dyan dyan? Ay, Del Rosario pala ito. Sira. Ganda ng gawin mo. Hindi makita. Mga nakahara. Ah. Kung SK, kung SK. Makita dyan.
Ayan guys, ang gaganda ng mga arko nila. Ito maganda rin. Second tayo dyan, Kay. Second tayo dyan, kamarin mo. Matawag dyan. Apo. Alright, happy. Ay, pamalik mo na.